Ayun na po yung aking bike po. Isa po siya ang Speedway ST008 mountain bike po. Ang ano po niya is ayan po, kita nyo naman po. Naka Shimano STEF51 combo shifter po siya. Ito po yung ang setup po banda niya is 3x8 speed. Ang stock, ayan po, hindi po yan stock. Kinostom ko na po yan. Yung bangko po, ayan po. Yung seat clamp. Tapos nag-DIY din po ako ng fender po, harap at likod. Tapos po yung kanya pong suspension fork ay wala pa pong lockout. Kit nyo naman po, or rubber lang po siya tatanggal po. Pero nagpe-play din naman po siya minsan. Tapos ang size po ng gulong niya is 26er po. Pati po yung frame. 26er po yan. Ang dami ka pong gulong is yung payat lang po. Ewan ko po kung ano pong tawag mo. Yung handlebar po niya is steel. Yung stem is steel. Yung frame is steel. Tapos po yung ano po niya, kung napapansin niyo naman po, wala na po siyang front derailleur. Tinanggal ko na po kasi magwa 1x setup po kasi ako. Yung gawa po na nasira po yun na andito po. Nang pag-shoot ko po dito sa pinakamalaking sprocket, nag-ano po, bigla pong bumaba, tapos nag-stuck na po, hindi ko pumano. So ang ginawa ko po, pinaklas ko po. Tapos po yung pinagdadaanan niya po niya, papunta po dito sa left shifter ay kinalkal ko na po. So kita niyo naman po, ang pinagkaiba dito pong left shifter ko kaysa po dito sa right. Ang right po is nagana pa po yan. Nagana pa po yan. So medyo tigas na din po yung ano niya. So ito po, wala na po, pinalkal ko na po yung nandito po niya. Tingnan niyo po guys. Wala na po natira po dyan. Tapos po ang preno po niya is mechanical disc brake. Mechanical po yan. Pati po din yung sa likod. So nagpapalit din po ako mag-upgrade to hydraulic po. Tapos ang ano niyo po dyan sa likod is hindi po yung cassette type. Thread type po yan na cassette. Tapos po yung RD po niya is Shimano Altos na pininturahan ko po ng black. So ayun po yung bike ko po ngayon. Tapos ang price po niya is 4,800 po. So ayun lang po guys. So please like and subscribe po. Comment po below kung may mga tanong po kayo. So ayun lang po. Okay, sa susunod na video po ulit guys.